pagbukas nito. Ah. Wala. Buksan. Yung iba, sinusunog. Nilalagay sa kalan dito. Ganyan. Ganito. Tayo hindi. Ganito lang gagawin natin. Yan. Buksan muna natin to. Ingat lang. Baka mapasaming daliri nyo. Gamit lang kayo ng matalim na kutsilyo. Ayan. Upya. Uy. Ayan. So, bukas na. So, yung iba, kinusungkit to dito. Tayo hindi. Talikod nyo lang, butasan nyo lang dito. Yan. Para meron siyang pressure. Kahit mga 4 lang. Tapos, pakit nyo lang. Sumabit. Pero ayan. So, dahil di kasi maganda yung pagkakaano. Pero ayan na po siya. Nalaglag na. So, ayan. Hiwa-hiwa na. Salamat.